This is our first tanim na hydroponic lot. Kat-kat pa tayo isa. Ano to? Kat tayo isang beses. Good morning, Philippines! Asan siya? Hi! Nagtatago ka naman. Nagtatago na naman. There you go. Don't hide. Mainit na araw, guys. Good morning. Good morning. What's wrong? What's wrong? You're fine. You're fine. Okay. Do it. Please eat. Please eat. Please eat today. Let's go harvest some scallion. Payat dito. Oh. Doon tayo sa taba. Breakfast. Rice yung sa akin, sa kanya egg. Kalimutan ko, sa daming tomato, hindi ko nalagyan ng tomato. Sa dami. Hello guys! Good morning! Maayong aga sa inyong lahat. Dahan-dahan lang yung ano natin kasi tulog pa si Mister. So ngayon, ito yung ginawa ni Tami kahapon. Nilagyan niya ng butas para malagay natin yung ito saka ito. So ilagay natin yung tomato for the first time. So hi guys, so ngayon nandito tayo sa garage, sa garahean. Maglagay tayo ng gloves kasi hindi natin alam kung ano to eh. Ayun na, i-okay natin po ito. Ilagay ko dito yung tomato. Ito dito. Ilagay ko siya. So, ngayon, dyan siya. Ilagay natin yung itry natin ilagay yung ugat sa butas. Sus, nagkurog-kurog man akong kamot. Ay, nanong nagkurog man ko. Ay, kurog-kurog day. Pasmado ka day. Pasmado. Teka muna guys, pasmado man. Ayan ako. Ganituhin natin and then birahin. Dahan-dahan lang guys. Look, dahan-dahan lang ang paglagay. And then, pagkatapos nito, lagyan natin siya ng kamayin na natin guys. Look. Ito. You know what? Kailangan itong i-wash. I-wash ba? Yeah, i-wash natin siya. Tika muna guys. Tika muna guys ha. So, dito ko siya i-wash. Kasi parang may nakita ako na wina-wash nila. Baka may chemical ba? Dahan-dahan lang tayo guys para hindi masira yung ano. Ito siya, itong brown na ito, yung clay is kailangan siyang ilagay para ma-secure yung tomato. Buti na lang malaki yung binili ko. Yung bag kasi kung maliit na bag yung binili ko parang kulang kasi ang dami kong planong itatanim.
natin. Look, dito na siya. Lagyan natin siya ng tubig mamaya. O, continue tayo. Kasi ipakita ko sa inyo pagkatapos na nito. Kasi meron pa tayo dito. Isa. Ito na siya guys. Look, ito yung mga tinatanim ko the other day ampalaya. Hopefully mabubuhay sila. Ito, wala pa itong laman. Ibalik natin dyan yung anthurium. Kasi parang hindi masaya sa tubig. I mean, wala kasing fertilizer yung tubig. Kaya yun. So, ito na yun. Ito siya, i-cover ko siya para hindi siya ma-mold yung tubig. So, ito hindi na kasi may cover na. Tingnan nyo naman yan. This is our first tanim na hydroponic. Look. First hydroponic kalota. So, kapag tataas po ito, kailangan lang sila ng support. Support pataas. Kasi mataas pong tomato katulad yan, oh. Yan. Kaya yan. Ibalik ko to ito sa loob. Okay guys, andito na tayo. Meron dito, kuhain natin, kuhain. Hindi, ipamigay na naman natin. Look, ang daming mahulog oh, sa lupa. Ang daming bubujog. Ang daming bubujog. Bakit. Hulo, tingnan nyo, nangahulog lang. Nahulog lang sila. Ito o dito. Malaki. Doon tayo kukuha guys kasi ang dami din doon eh. Okay. Oops, nahulog. Dito ang dami. Ano to? Iwan ko kung saan ko to ibigay. So dito tayo sa flat na lupa. Ang daming hinog sa taas oh. Kunin natin 'yan. So, cut tayo sa ladder guys. So, sana hindi tayo matumba. Dito na tayo sa taas. Look. Dito na tayo sa taas. Look, ladder. Para tayong ano. Ang dami kasi dito guys. Oh, look. Ang dami. At saka, malalaki talaga. Look, oh, malaki. So, cut pa tayo isa. Ano to? Cut tayo isang beses. Okay, dito na tayo sa taas. Look. Dito tayo sa taas. Diba? Para tayong, hala. Ano yun? Oh my God. Bahala na si Batman. Bahala na. Sana hindi tayo mahulog. Look, ang laki. Ano pa tayo? Meron pa dito. Oh. Dito guys, oh, malaki. Oh.
Dito tayo sa taas ng kabundukan, look. Dito, look. Masarap na ito kainin, guys. Hinog na kasi. Hinog. Yung mga malalaki lang yung kunin natin. Look, ano. Look. Ito, malaki, oh. Kunin natin, ha. Ayan. Move tayo sa kabila. Ito, oh. Move tayo sa kabila. Yes, oh. Dito ang laki, oh. Ang laki, oh. Oh my goodness. Dito pa, oh. Mga masasarap dito pa, guys. Okay, hanap pa tayo ng malaki kasi malalaki yung nakuha natin ngayon. Ang laki. Yan, ang laki-laki niya, guys. Masarap ito ngayon. Kaso doon, oh, hindi ko talaga maano. Tagilid kasi yung lupa doon ba. Tagilid, so hindi ko makuha. Ito, oh, malaki. Ito. So, hanap pa tayo. Ito. Okay. Dito, guys, oh. Malaki. Dito, oh. Ito na lang muna yung i-harvest ko. Look. Ito lang muna. So yan, ito lang muna, kakain din ako kasi masarap ito ba. Dami pa sana dito, oh. Sayang talaga. Sayang. Mga tumutubo, oh. Dito ang ganda ng ano, oh. Ang ganda ng kulay. Ang dami tumutubo, guys. Tumutubo sila, tumutubo. Oh my goodness. Lang katulad nito. Meron din ito sa Pilipinas, di ba? Look. Tignan nyo tong apple, guys. Hindi pa ready. Hindi pa siya ready. I don't know, ready na ba yan? Or hindi ko alam, ready na ba ito sila? Ang dami kasi nagpula na ba? Look. So, let's see. I-try natin ito baka bukas. Baka pwede na. Ang dami kasing bunga, oh.
talaga. Yun guys. Ita-try natin itong i-harvest. I-try natin itong i-harvest kung ready na. Baka bukas testingan testingan natin. Sa daming apple kasi dami doon. Ang ganda-ganda ng bulaklak na yan. Tignan nyo. Sayang lang. Maganda yan i-display sana ba? Display. Tayo nito Tuk, pinta lagi. Ang ganda ng tubo. May rosas pa tayo doon. Kain tayo isa guys. I-try natin. Nagkakat si Tami ng grass ngayon. Ang laki niya guys. Masaya ako. Ako sana yung magkat ng grass kasi masakit ulo niya. Pero ang tigas. Sana niya siya lang daw. Ang harap. Ang sarap. Perlas ang silangan. Perlas ba to? Tagalog, piras. Peras. Sarap. Bayabas lang siya. Bayabas na walang liso. You guys gonna have this. It's a piras. Can I have this? Good afternoon. Binalik ko lang ito kasi galing kami sa labas. Sabi ko, madumi naman ako. Mamaya na ako maligo. So, binalik ko to. Pasensya na. I have to explain myself kasi, may mga taong magsasabing, wala ka bang damit? Pabalik-balik. Wala tunugong. So, kaya binalik ko. But anyway, finally, tapos na kami nagkakat. Tinulungan ko si Tami sa likuran. And ngayon, nagluluto ako. Hinaan ko yung boses ko, guys, kasi natutulog. Anyway, so, hugasan ko lang po ito. Nagkakat lang ako ng mga cabbage, string beans. So, yun yung ginawa ko. Nagkat ako kasi para magluto maaga. And then, magluto pa ako ng meat mamaya. So, yun, napagod ako guys kasi nag-harvest. Ang dami pang bunga guys. Parang masasayang ata talaga ito lahat kasi hindi ko kayang i-harvest mag-isa. So, ang gagawin ko sa potato is ipipeel ko lang ito and then pabukalin. And then i-mash potato. Kasi sayang kasi siya guys. O, i-mash potato ko na lang po ito. So, yun. And, babalikan ko kayo pag matapos na to. Niluto ko na yung potato. Ito. Ang aga. Gusto kong matulog pero gusto ko itong tapusin. So yan, tayo ng tomato. Magamit tayo ng tomato kasi meron tayong mga tomato pero hindi ko nagagamit. Kaninang umaga, gumawa ako ng egg, diba? Sabi ko, lagyan ko ng tomato. Hindi ko nalagyan ng tomato. Sa daming tomato, hindi ko nalagyan. Kala guys, na guys, asi-asi. Ang init. Off natin muna. Oh my God. Sobrang init. Nakalimutan ko yung oil sa sobrang init mamaya na.
Ilagay natin siya dito guys sa blender para ma-blend ng blend. Okay. There you go. Close it. Okay, I think this is good. Okay. Why it turn out like this? Like what, lumpy? Huh? Like what, lumpy? Yeah. It's not lumpy, it's you need to see the kind of sticky. Look. Lumpy. Huh? Looks lumpy to me. Look up. It's fine. Huh? It's fine. Kind of sticky. Sticky, look. Yeah, you could add more milk. It would have made it less lumpy. Yun na yung steak, guys. Tapos na. Kakain na lang kami. Ay, I'm so sleepy, honey. I don't know. Lately, I've been just sleepy. Because I woke up just to look at the phone. Because nakapasok na yung papa ko sa hospital, guys. Nakapasok na siya. And palagi kong sine-check yung cellphone ko. Nagkakain na lang kami. It's almost 7 o'clock, honey. Yeah. So, yan. Yeah. And then, maliligo pa ako, guys. Uy, kasi maligo talaga. I need to ligo. Anyway, so, I'm going to end the vlog kasi wala naman masyadong ganap na. Kasi magpaano na ako, mag-relax na. Relax, di ka muna, ha? I'm going to get the mashed potato. This is more left on? Yeah. I don't know which one really, honey. But I take that out first. So, and then, ito yung mashed potato, guys. Look. So, Okay. ha? It's pink a little bit. Okay. Anyway, guys. I will see you guys tomorrow. Salamat guys sa panonood. Wala masyadong ganap, ha? Kasi na-busy kayo ngayong araw. Busy. Maligo. Okay. Si bye-bye, love. Hi, guys.